Punta tayo dun. Kaikbot. Yan. Makiyagi. Ano ka lang? Ha? Okay na? Nakuha na? Kamaya na lang. Oh, ito pa. Kaya mo? Ito po si Igbot ang mahilig sa kape. Ay siya may shout out. Chinilas, bilihan ka tatali. Chinilas, gustong chinilas. Tara. Ba't ka natawa? Tara, bili tayong chinilas. SMA or all Nagalad, shout out AP Sampanga. Wala na, hindi ka na pinapansin ng kamag-anak mo sa ano, sa Paranaque. Alam mo yung ano, tanda mo yung gamot bulong mo, tanda mo yung bulong gamot mo. Ha? Ano pangalan? By Jessic. By Jessic, gusto mo by Jessic? May ano ka, may trangkaso ka? Ba't by Jessic ang gamot mo? Hindi, yung ininom mo sa Paranaque. By Jessic. Opo, ito si Igbot to. Na-meet nyo ba si Igbot? O marami daw nakamiss sa'yo, si Igbot. Marami daw siya nakamiss. Pag uminom ka ng Biogesic, mawawala yung ano mo, sakit mo. Sigurado ka? Hindi ka na babalik ng Siruma? Ayaw mo na dun? Kaya bibilang kita ng ano, chinelas. Dali. Tara, bibili tayong chinelas. Hintay mo ako dyan. Saka bili ka na. Mamaya. Ayan, shoutout po sa lahat ng ating ano, Aisha May Olpong Nagaland. Shoutout. Ayan, maulan po dito sa Tinambak ngayon. Ayan po mga tilas-tilas. Ay! Mahal lason. Bibilang ko po ng chinelas si Igbot kasi lagi na mawala yung chinelas. Babakal, pabili. Pabili. May chinelas kayo? May chinelas kayo? Ay, ito pala. Alin kayo maganda dito? Size 9. Yung hindi masyadong madulas. Laras Corner Vlog, shout out. Meli Costran Nuevo, shout out. Ito. Ha? Yan na lang. Magkano yan? Beach ba yan? Sige na lang. Sige. Para po magkachinela si ano? Si Igbot.
Ayan mga kalingap, shout out po. Lara's Corner Vlog, yan, shout out. O nga po, laging umuulan. Bukas po mga kalingap, abangan nyo po yung pupunta namin isla. Dito ka sa LCC Tinambak. Inantay lang po natin, bumili tayo ng chinelas para kay Igdo. Ayan. Puro kape yung ano niya eh. Puro kape yung paborito niya. Kape. Ayan. Salamat. Wala na talaga pong pagbabago kay kay Bobby or Igbot, kasi yun na talaga yung na mga kalingap. Lorna TV, hello, mega love shout out. Kasi kung mabilan sana po yun ng gamot, hindi naman po alam yung kung anong gamot ng hindi po alam yung gamot, kung anong gamot yung iniinom ni Igbot. Yan, John Aris M, mega love shout out. John Paul Kaya, shout out. Ate Gracia. Yan, shout out. Shout out. Yan, ito na po yung chinelas niya para hindi siya nakatapak. Bibigyan na rin po natin ng pera para ayun, wala na pong pag-asa siyang hanggat hindi nabibili yung gamot ni Igbot. Sabihin mo lagi. Okay naman dito si Lorna TV ang Tinambak. Kailan ka uwi ng Pinas si Lorna TV? Pangkape mo mamaya. Kariya Rajab, yan, shout out. Bago na yung chinelas mo, kasakto pati yan. Kasama ko sa isla bukas. Magpapapiting program tayo dun. Wala ka naalala sa gamot mo? By Jessic. Hindi yung yung iniinom mo doon sa sa Paranaque. Kasi wala tayong reseta para bilang ka ng Sabi nung kamag-anak mo, pag nakabili daw ng gamot nung nakainom ka, tumitino ka, nagtatrabaho ka, nagpapataya ka na ng waiting. Ganda bagay. Yan. Mabili tayo mga kalingap ng lulutuin para bukas, para sa feeding program sa isla. Dalawang isla po yung pupunta natin. Abangan nyo po. Masusuot na po natin yung yung life jacket na binigay ng ating sponsors. Wow, dami mo ng pera. Oh. Yung 20 pala yung binigay ko sa'yo kanina. By Jenic. By Jessic. Sabi sa'yo by Jessic, hindi man by Jenic. Sabi ni Aisha May of Ngol, by Jenic daw. By Jessic po, hindi by Jenic. Feeding po, feeding. Ayan, feeding. Dalawang isla po. Bahay ng Sibanban. Tsaka abangan nyo mga kalingap yung yung nag-viral sa Facebook. Mabait siya inayos niya yung kukuha niya yung nag-viral sa Facebook na sumusuka ng dugo tapos iniwan ng nanay yung dalawang bata. Abangan niyo po yung mga kalingap. Dito lagi tayo babalikan ka dito. Dito kita lagi makita. Saan nakapwesto ngayon? Dito na. Ayun, magalit si kuya pag dito ka daw nagpwesto. Saan ka mapwesto? Saan ka na? Hoy.
Ayan po, malis na si Igbot. Nakapagtakot na kasi kahit umuulan, hindi siya nagkakasakit mga kalinga. Ayan, marami po salamat sa patuloy na suporta. Ayan, babalik-balikan ko po dito si Igbot para dalaw-dalawin siya. Kasi kilala niya na ako mga kalingap. Ayan. Tutulungan po natin siya kahit araw-araw punta natin. Ayan. Salamat po sa lahat ng pumunta. Meron na tayong 10 minutes live. Ayan. Sis lang, kung may pwedeng nun pa. Sis Lorna TV, Debs TV, hello, shout out. Ayan, maraming po salamat. Iniwan na tayo ni Igbot. Ayan. Hindi ko alam kung saan pupunta yun. Hanapin na lang natin bukas. Bigyan natin ng pang budget niya araw-araw. Salamat po, maraming salamat. Ito na po ang tinambak ngayon. Ayan. Ayan, salamat po sa 35 viewers natin. Salamat. God bless po. Bye-bye. Live ulit tayo sunod na araw or bukas. Ayan, abangan nyo po. Mama pa.